Babe, wala pa rin ba yung pagkain? Gutom na talaga ako. Relax ka lang, babe. May appetizer naman ako dito. Gusto mo bang tikman muna? Baka naman biglang dumating yung main course. Ayokong mabitin sa pa-appetizer mo. Huwag kang mag-alala. Kaya nga, bumili na rin ako ng ice cream eh. Para kahit ano pa yung mauna, may dessert ka pa rin. Basta, ikaw ang kukuha ng order kapag dumating, ha? Oo naman. Ako na. Pangako. Delivery po. Ay, sandali lang! Babe, dito ko muna ha. Babalik agad ako. Bilisan mo, ha? Boss, magkano? Ay, okay na po, sir. Bayad na po ni Miss Karen. Ha? Karen? Oo, ako na ang sumagot. Nakakahiya naman kasi, Francis. Baka wala kayong makain ng kabit mo. Karen, anong ginagawa mo dito? Ako pang tatanungin mo? Ang galing mo talaga no? Kahit buntis ako, nagawa mo pa ring mambabae. Ha! Sa bahay pa talaga natin? Shh, Karen, hinaan mo naman. Hindi! Hindi mo ba naisip yung anak natin? Isang saglit lang akong nawala. May kapalit na agad ako? Please, Karen. Nakakahiya sa mga kapitbahay. Mas nakakahiya ka! Kaya ilabas mo yung kabit mo ngayon din! O hindi mo na kami makikita ng mga anak mo! Francis? Francis, ano nangyayari? Sino ba yung maingay na... Aya, Ikaw pala yung Aya. Halika nga rito, kabit ka! Francis, tulungan ko ka! Karen, tama! Buntis ka! Oh! Buntis ako dahil sa'yo! At ito ang ganti mo? Buntis! Aray, Francis. Yung tiyan ko. Karen, hinga ka lang. Hinga. Tumawag kayo ng ambulansya! Ngayon na! Francis, hindi ko na kaya. Mga anak na yata ako. Karen, nandito lang ako. Pupunta tayo ng ospital. Hindi ko na kaya. Francis! Dear love, ako si Francis, dating babaero. Matagal ko nang kasintahan si Karen. At aaminin ko, matagal din akong naging sakit ng ulo niya. Paulit-ulit niya akong pinatawad. Hanggang sa dumating ang puntong nagbagong lahat. Nagkaroon kami ng anak. Ang unika iha naming si Tin. Mula noon, malaki na ang pinagbago ko. Iniwan ko na ang buhay na puro sarili ko lang ang iniisip. Si Aya ang huling naging kabit ko. Matapos kaming mahuli, tuluyan nang naputol ang lahat ng koneksyon namin. Pagkatapos mga anak ni Karen, lumipat kami ng bahay. Doon ako nangako sa sarili ko at sa pamilya ko na hinding-hindi na ako mambababae pa at iiwas sa tukso. Ngayon, magsisimula na sa kolehiyo si Tin. Dalaga na ang unika iha ko. Marami na siyang naging manliligaw. Pero wala pang pumapasa bilang nobyo niya. At bilang ama, palagi ko siyang pinapaalalahanan na ang pakikipagrelasyon ay hindi biro. Hindi ka ba talaga makakasama mamaya? Minsan lang naman tayo gagala. Hindi eh. Susunduin din ako ni Daddy ngayon. Paano kung ako nang magpaalam kay Tito? Baka pumayag. Ang tanong, kaya mo bang magpaalam kay Daddy? Sus, paalam lang pala yun. Saan na ba si Tito? Oh, ayan na. Sakto. Ay, bakit ang bilis? Hindi pa nga ako nakakapag-practice. Duwag ka pala eh. Sige na nga, ako na lang ang lalambing mamaya. Babalitaan na lang kita. Bye! See you later, team. Oh, sino yung kasama mo kanina, anak? Classmate ko po.
Si Marco. Classmate lang ba talaga? Dad naman. Ay, Dad, gusto ko sanang magpaalam ulit. Hindi ba talaga pwedeng sumama ako sa mga kaibigan ko mamaya? Magbabar lang naman. Summer vacation na rin namin. Tsaka, maayos naman ako ng mga nakaraang buwan ah. Please! Ay nako anak, ilang beses na ba natin tong napag-usapan? Gumala kayo kahit saan. Huwag lang sa bar. Dad naman. Wala naman akong gagawing kalokohan eh. Hindi rin po ako magpapakalasing. Promise. Hindi lang ikaw ang iniisip ko. Pag nalaman niya ng mami mo, naku, ako ang unang mapapagalitan. Dad. Sige. Papayag ako. Pero, may isang kondisyon. Talaga po? Ano po yun, Dad? Ihahatid at susunduin kita. Dad naman. Nakakahiya sa mga kaibigan ko. Malaki na ako. Hindi mo na kailangang magbantay. Tsaka, tinutupad ko naman yung pangako ko sa inyo. Wala munang boyfriend hanggang makatapos ng kolehiyo. O siya, mamili ka. Hindi ka pupunta o ihahatid kita? Ay, sige na nga. Basta, ibaba mo lang ako ha. Tsaka wag mo na akong sunduin. Sasabay na lang ako sa friends ko pa uwi. Promise, uwi ako on time. Ay nako. Hindi ko kayang tiisin ang pangungulit ni Tin. Siya lang ang nag-iisang ano ko. Kaya sa halos lahat ng gusto niya, napapagbigyan ko. Akala ko, sapat na ang tiwala at mga bilin ko. Pero hindi ko inaasahang aasal siya ng taliwas sa mismong mga salitang ipinangako niya. Umaga na nang umuwi si Tin. Ni isang text o chat wala. Na ikinapuyat din naming mag-asawa dahil sa pag-aalala. Masama ang loob ko. Pero hindi dahil sa pagpapalipas niya ng umaga, kundi dahil sa pagsuway niya sa akin. Hindi lang pangako ang sinira ni Tin. Sinira rin niya ang tiwala ko bilang ama. Marami pa siyang dapat matutunan sa buhay. Matalino si Tin. Alam kong alam niya kung bakit ako naghihigpit sa kanya. Hindi dahil sa gusto ko siyang ikulong, kundi dahil alam ko kung gaano kadaling masira ang kinabukasan kapag nagkamali ka ng hakbang. Wala akong tiwala sa mga kabataan ngayon. Sa pagbabarkada, sa paglalakwatsa na akala mo'y walang kapalit. Dahil nakita ko na kung saan nauuwi ang ganong klaseng buhay. Halos 1 buwan na ang lumipas. Simula nang hindi kami magpansinan ng anak ko. 1 buwan ng katahimikan sa loob ng sarili kong bahay. Mas mabigat pa sa kahit anong sigawan. Pilit akong kinakausap ni Karen. Paulit-ulit niya akong pinapaalalahanan na magpatawad na anak namin si Tin, na nagkakamali rin ng mga bata. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin maatim ng puso ko ang pagsuway niya sa mga bilin ko. Dahil sa likod ng galit ko, takot ang tunay kong nararamdaman. Takot na maulit sa kanya ang mga pagkakamaling minsan ko nang ginawa. Mga pagkakamaling pilit kong tinatakasan, pero tila unti-unti ring bumabalik. Francis, hanggang kailan mo babalak na hindi ka usapin ang anak mo? Mahal, hindi ko pa kaya. Tingnan mo, pinayagan ko siya. Pero hindi siya sumunod. Kapag pinabayaan si Tin, nako, sumusobra. Francis, hindi lang siya ang may kasalanan. Ikaw rin ang pumayag na mag-bar siya, hindi ba? Oo nga, ako. Pero nangako siyang uuwi siya on time. Paano na lang yung ibang malalaking desisyon na gagawin niya? Kailangang matuto ng anak mo. Wala na tayong magagawa. Tapos na. Nangyari na. Ang kailangan ngayon, pakinggan mo muna ang anak mo. At bakit? Ano bang sasabihin niya? Hindi ko alam. Pero ipangako mo muna sa akin na makikinig ka. Hindi galit ang uunahin mo, kundi yung pagiging ama mo. Sige mahal, makikinig ako. Daddy, sorry po. Sorry kung hindi ko po tinupad yung pangako ko sa inyo. Sorry rin po kasi sinuway ko kayo. Pero Daddy, may gusto pa po sana akong sabihin. Ano yun? Na may boyfriend ka? Opo, Dad. Si Marco po. Yan na nga ba ang kinakatakot ko? Hindi mo man lang pinakilala sa amin bago mo sinagot? Dad, kasi... Kasi ano? Ha?
Niwala nga lakas ng loob yang humarap sa amin ng mami mo eh. Tapos buong gabi mo siyang kasama? O aminin mo, siyang kasama mo buong magdamag. Opo. At ano, nagpalipas kayo ng gabi na kayo lang. Alam mo, lulukuhin ka lang din yan eh. Ganyan ang mga lalaki. Magaling sa salita, pero sa likod mo, may iba. Ano, Dad? Babaero? Hindi porket babaero ka noon. Isipin mo na babaero rin ang lahat ng lalaki. Ang totoo, Dad, takot ka lang sa sarili mong multo. Aba! Sumusobra ka na ha? Francis! Tama na! Ikaw rin! Anak, maghinay-hinay ka. Hindi mo pa alam ang lahat. Ano pong hindi ko alam, Mami? Naniloko ka ni Daddy noon? Harapan? Pero pinatawad mo pa rin siya? Hindi ako gagaya sa'yo, Dad. At hindi rin ako magiging tulad ni Mami na kinukonsinte ang panloloko ng asawa. Nadurog ang puso ko nang marinig ko ang mga kasalanang matagal ko nang nilibing. Mga kasalanang lumabas pa mismo sa bibig ng sarili kong anak. Di ko inasahang magiging ganun ang asal ni Tin. Nasasagot siya sa akin, sa mami niya. Hindi namin siya pinalaki ng ganun. Pero habang paulit-ulit kong binabalikan ng gabing yun, unti-unti kong naiintindihan. Di ko rin naman pwedeng isisi sa kanyang lahat. May mga pagkakamali akong alam kong hinding-hindi ko kailanman matatakasan. Anino ko ang mga yun. At kahit gaano pa ako magbago, dala-dala ko pa rin ang bigat ng nakaraan. Ayokong maranasan ni Tin ang sakit na minsang ibinigay ko sa mami niya. Ayokong makita siyang umiiyak dahil sa lalaking pinaniwalaan niyang mahal siya. Kaya sinubukan kong kilalanin si Marco. Hinanap ko kung saan siya nakatira. Alam kong maraming magagalit pero sinundan ko siya ng isang beses para magbasid. Umaasa akong mali ang panghusga ko. Umaasa akong tama si Tin. Baka nga hindi lahat ng lalaki ay katulad ko noon. Baka mali akong ipasa sa kanya ang sarili kong mga kasalanan. Baka kaya siyang mahalin ni Marco nang hindi siya sasaktan. Pero nag-iba ang ihip ng hangin nang makita ko na ang lalaking ipinagtatanggol ng anak ko ay may kasamang iba. Sa isang iglap, bumalik ang lahat. Galit, pagkadismaya, at higit sa lahat, takot. Sandaling pumasok sa isip kong kumprontahin si Marco. Tanungin siya, sigawan siya, saktan siya kung kinakailangan. Pero di ko ginawa dahil sa pagkakataong iyon, mas pinili kong maging ama kaysa maging lalaking hinahabol ng galit. Mas inuna kong protektahan ng anak ko. Ilayo siya sa lalaking yun bago pa siya saktan. Tulad ng pananakit na minsan kong ginawa sa nanay niya. Karen, mahal, Oo, Francis, bakit ganyan ang itsura mo? Anong nangyari? nasan si Tin? Nasa kwarto niya. Masama raw ang pakiramdam simula kanina. Hindi pa nga lumalabas eh. Tin? Tin? Tin anak? Anong nangyayari sa'yo? Daddy! Tin, sabihin mo nga sa amin ang totoo. Buntis ka ba? Opo. Mami. Daddy. Sorry po. Hindi ko po ginusto to. Simula kailan mo pa nalaman? Anak, magsabi ka ng totoo. Kanina lang po. Nag-pregnancy test po ako. Tapos, positive po ang lumabas. Huwag mong sabihin! Opo. Si Marco po nakabuntis sa akin. Mami, Daddy, hindi ko po inaasahan may mangyayari sa amin nung gabi nag-bar kami. Hindi ko po sinasadya. Hindi na kayo pwedeng magkita ni Marco ha? Ilipat na tayo ng bahay. Ilalayo kita sa lalaking yon. Daddy, paano po ang bata, Daddy?
Ayoko po lumaki ang anak ko na walang ama. Mahal ko po si Marco. Hindi mo ko pwedeng ilayo sa kanya. Hindi! Francis, paano ang anak mo? Paano ang apo natin? Ako bahala! Sa gastos, sa pag-aalaga, sa anak at sa apo ko. Daddy! Anak! Niloloko ka ni Marco! Ano po? Oo! Niloloko ka niya! Nakita ko siya! May kasama siyang ibang babae. Nakita ko siyang pumasok sa motel. Kasama yung babaeng yun. Kaya hindi nyo na pwedeng ipagpatuloy ang relasyong meron kayo. Tin, anak. Anak, kailangan mong intindihin ang sinasabi ko. Daddy. Dear love, masakit. Sobrang sakit ang malaman na buntisitin na ang anak na buong buhay kong pinoprotektahan ay nadisgrasya ng lalaking ang alam lang pala ay manloko at tumakbo palayo kapag tapos na ang saya. Kaya pinili kong ilayo ang pamilya ko. Hindi dahil gusto kong tumakas, kundi dahil iyon lang ang alam kong paraan para protektahan sila. Sinikap kong bumawi. Sinikap kong maging ama. Maging haligi ng tahanan. Kahit alam kong huli na ang lahat. Habang pilit kong inaayos ang kasalukuyan, unti-unting humahabol ang kahapon. Parang aninong kahit anong bilis mong takbuhan, laging nasa likod mo. Madalas kong itanong sa sarili ko, baka ito na ang karma ng buhay, na ang sakit na minsan kong ipinagkaloob, bumabalik ngayon. Hindi sa akin, kung hindi sa anak ko. At kung akala ko'y sapat na ang sakit na yon, nagkamali ako. Hindi pa dyan nagtatapos ang sakit. Nalaman ko na ang lalaking nakabuntis sa anak ko ay anak ni Aya, ang dati kong kabit. Sa isang iglap, bumalik ang lahat. Ang mga kasalanang pilit kong nilimot. Ang mga sugat na inakala kong maghihilom sa paglipas ng panahon. Doon ko naintindihan ang isang masakit na katotohanan. Hindi mo kailanman matatakasan ang nakaraan. Hindi mo maaaring itama ang lahat ng pagkakamali sa pamamagitan ng paglayo. Dahil kung hindi, ikaw ang magbabayad ng mga kasalanan mo. Ang buhay ang gagawa ng paraan. At kadalasan, ang mga taong pinakamamahal mo ang siyang magdurusa.